Pag pinapanood mo siya sa TV, para siyang loaf ng tinapay. Parang gano'n. Pag sa personal, para siyang troso. Welcome to Balibagan. I'm Matt and this is JR. This is our review of WWE Live Manila. WWE step up the game! 2019. Nasa ano nga lang pala kami, nasa upper box lang kami kasi mahal. Kasi yung baba, 16,000 pesos, diba? Yung dati, yung last show, ang kasamang libre nun, steel chair. Yung typical na steel chair na libre pag nanood ka ng mga pay-per-view nila. In case di nyo alam ganun yun. Yung chair na upuan mo, typically, giveaway mo yun, uwi mo na yun. Tapos may markings yun ng WWE. Hindi ganun yung giveaway, belt. Well, hindi naman sa hindi sulit. Pero kasi syempre nakakasama ng loob. Last time, steel chair. Ngayon, mini belt lang, diba? Syempre, steel chair dapat. Buti kung full size na belt sana. Hindi, kung full size na belt naman, lugi na sila. Pero anyway, yun yung reason kaya gusto lang namin sana yung pinakamura. Tapos yung general admission, free seating. So, hassle. So, kinuha lang namin yung pinakamura na fixed seating. First match, Kevin Owens versus Andrade. Hindi to booked no earlier kasi sa storyline, pinayagan ni Shane McMahon si Parang Kevin 2 days before lang. In-announce na pinapayagan niya mo ganun. Or kahapon lang, parang ganun. Basta anyway. Dahil nga may lawsuit sila. Isa sa mga biggest pop of the night, si Owens. Mukhang kaya nila nilagay sa simula yan para big pop. Ang nakakatawa lang yung parang common na reaction na nakita namin sa lahat ng tao. Kasi nga, hindi naman tayo regular na nakakanood ng WWE. Hindi katulad dun sa states na pwede mo silang sundan state to state. Typical na reaction ng mga tao is, hindi pa kami ready. Parang biglang si Owens agad. Kasi, kumbaga may ibang pwedeng mas undercard Pero syempre, sinimulan nila ng big pop. Tapos, ang tagal pa ni Owens sa crowd. Parang, parang talagang fan service na show siya. Ang tagal nga bago sila mag-start mag-wrestling. Ilang minuto. Quick match lang to. Isa pang common na reaction. Pag napapanood mo si Owens sa TV, kumbaga, di ba mataba naman siya, given. Pero parang pag pinapanood mo siya sa TV, para siyang loaf ng tinapay. Parang gano'n. Pag sa personal, para siyang troso. Mataba pa rin siya, pero iba sa personal May taba, pero alam mong merong muscle sa ilalim. Pag sa TV medyo mukhang, alam mo rin parang may muscle, pero mukhang mas dominant yung taba pag pinapanood mo lang sa TV. Pero pag pinapanood mo sa personal, mukhang mas dominant yung muscles. Parang weird lang. Quick match to. Actually, yung match mismo, quick. Pero ang dami nilang ginawa before sila nag-start magsapakan. Si Owens pumunta pa sa ringside. Well, basically, heel si Andrade. May iwas-iwas siya. So, yun yung nagpasulit actually ng ringside. Hindi lang dahil sa malapit ka, kundi hindi siya tipong Raw, SmackDown, or ibang mga pay-per-view na hindi nila masyadong pinapansin yung tao. Diba sa house show, talagang tumitigil sila sa mga ringside, lumapapunta sila sa crowd para, as in, talaga, yun nga, fan service talaga. So, pero nga kami kilala na dami yung selfie kasi nandun na siya sa railing. Diba? So parang sulit siya in that sense talaga. Kaya lang, syempre, medyo random pa rin na baka hindi sa inyo tumigil or something. Kevin Owens picked up the win with a stunner. Inulit niya pa, diba? Nakadalawa ata siya, diba? Stunner, tapos lumabas si Andrade, tapos bumalik siya, tapos stunner ulit. Ayun. Na hindi rin pala kami makabili ng t-shirt kasi, ako at least, kasi pagdating ko doon na medyo 20 minutes before the show, sold out na yung malalaking sizes. So, hassle. Ang natira na lang, Roman Reigns. Actually, hanggang nung ending ng show, Roman Reigns yung hindi bumibenta Yung New Day saka Owens, ubos Ayun. Next match, EC3 versus Chad Gable with special guest ring announcer R-Truth. Yun yung nagbenta kasi pati yung pag-announce si R-Truth parang, Who's next? Parang bumulong-bulong siya sa referee. Sa akin, nausap niya pa si Little Jimmy. Tapos naka-chant si Little Jimmy. Ito yung maganda storyline-wise kasi yung paglabas pa lang ni EC3, tinitease nila yung title change ng 24/7. Parang kinakausap niya referee, if I pin him, 1, 2, 3. Habang nagsasalita si R-Truth sa gitna ng ring, sila nasa likod, tapos nagbubulungan sila na parang gaganon siya natingnan niya raw siya, yung mga ganon. Tapos syempre, ito yung title change na realistically pwedeng mangyari. So, diba? Nakakatawa siya. Tapos si Gable, sinabi niya rin na if he tries to take your title, I got your back. Tapos yung nakakatawa dito, parang parehong tao si EC3 saka si Chad Gable. Maliit lang si Gable. Hindi, pero
nung lumapit na. Pero nung malayo pa, sa seats namin na malayo, parang pares lang silang mound ng muscles or something. Tapos pares pa sila ng tights, diba? Saka the whole time distracted si EC3 kay R-Truth. Parang tinatimingan niya pa rin si R-Truth habang ongoing yung match. Medyo comedy match-ish siya. Gable picked up the win with an ankle lock. After the match, si R-Truth pumasok, niraise yung hand ni Chad. From behind, pinin siya ni EC3. EC3 is the new 2-time or 3-time. Basta 24/7 champion. Actually, hindi nga natin alam kung canon. Technically, hindi canon to eh. So, hindi ko alam kung... Mukhang canon kasi na-tweet si Drake Maverick after na 17-time champion na si R-Truth eh. Talaga? Okay. So, canon pala. Well, spoiler, 17-time champion na si R-Truth. So, si EC3 tumakbo sa likod, tapos sinabot siya ni R-Truth, tapos bumalik sila. German suplex galing kay Gable, pinulit si R-Truth, siya ulit 24/7 champion. Pero at least andun yung title change sa comedy ni R-Truth. Pero feeling ko kung sinusundan mo yung Raw SmackDown ngayon, or basta WWE in general ngayon, ito yung isa sa pinaka nakakatuwang matches. Kasi sa TV, ang pinaka okay na storyline ngayon yung Fiend sa R-Truth eh. So at least na-experience natin na dalawang title change nung 24/7 belt, diba? Pero medyo na-disappoint ako na si JDL wala. Kasi tinitis niya na hinahanap niya si R-Truth the whole day. Actually, nahanap ni Ken Warren. Nahanap ni Warren. Pero parang, ano yung sabi ni R-Truth na you gotta be quick, babe. Kung napadpad lang kayo sa channel na to dahil sa WWE at hindi nyo alam kung sino si JDL. May local wrestling nga pala tayo, dalawang promotion, PWR, MWF, well magiging 3 na. So click nyo yung channel namin, tingnan nyo yung mga ibang videos para makita nyo yung stuff about yung dalawang other promotion. Puntahan nyo na rin yung mga channel nila para mapanood nyo yung mga matches. Next match, Carmella versus Mandy Rose with Sonya Deville. Ito yung medyo cold na yung crowd, medyo tumahimik sila eh. Ang bigat naman kasi ng pinanggalingan, R-Truth yung pinanggalingan eh. Saka nagtagal si R-Truth sa what's up eh. So talagang engage yung crowd eh. So medyo cool dito. Natuwa ako sa moonwalk ni Carmella live. Ako the whole time naman nag-enjoy lang ako. Nag-enjoy naman tayo the whole time. Pero yung kumbaga yung highlights. Well, the whole time si Sonya na kung distracted referee upakan niya si Carmella picked up the win with a super kick. Finisher niya na rin yata yun eh. Well, one off. Kaya binanggit ni Matt yun kasi yung common reaction ng crowd parang ang bilis nag-end. Pero ang thing kasi, hindi siya sa biglaan eh. Ang reason kung bakit nabigla yung crowd, kasi humihingi ng dance break yung crowd. As in, simula pa lang, dance break. Ang tagal namin nag-chant ng dance break. Tapos hindi nagkaroon. Kaya parang nagulat ka na, although yun nga, finisher yun, nagulat ka na tapos na kasi walang dance break. Siyempre nakakalungkot na walang dance break. Next match for the Intercontinental Championship, Shinsuke Nakamura with Sami Zayn defending against Ali. Kawawa si Ali kahit kung siya yung face cheer si Shinsuke. Oo nga, walang pakialam yung tao kay Ali eh. Parang Shinsuke. May nag-cheer ba kay Ali? Meron naman konti. Na-realize ko isa lang pala yung match na cold ang crowd eh, no? Contender to for match of the night pero hindi siya match of the night para sa'yo or revival ba match of the night? Iba yung bilang ni Big E eh. Ayan. Technically, siya yung magandang match. Kung hindi mo titingnan yung dahil fans kanila or whatever. Kasi malaki rin bilang ng mga flippy shit ni Ali eh. Kahit hindi na nga eh, kahit yung Nakamura lang eh. Galing talaga ng Shinsuke. Yun nga pala, kung nanonood ka lang ng local wrestling, ang mapapansin mo agad dito, yung Owens Andrade pa lang, ibang level talaga sila mag-sell eh. Oo, iba. So, yung super pop na dito, parang normal pa lang sa kanila na sell eh. No? Although rin, yung sa Owens Andrade at least, ramdam mo na house show to in a sense na mas ingat sila. Parang mas hindi sila magpapa-injure. Or ewan ko, or it's either that or nangyari yun dahil pag pinapanood mo sa TV, magagaling na yung mga cameraman nila na nagmumukhang high impact lahat dahil sa camera movement. Tapos ngayon nanood tayo ng live so parang baka medyo iba. Hindi ko alam kung yun or talagang mas ingat lang sila dito kasi syempre house show lang, hindi ka magpapa-injure, diba? Kasi baka mamaya hindi ka makaperform ng SmackDown dahil na-injure ka dito eh. So sa tingin ko kahit paano, yung sa mga starting match at least, mas ingat sila. Sulit din yung match na to kasi si Sami Zayn nandun. In a very good match, as in talagang back and forth siya. Naka-counter nga ni Ali ng ilang beses yung Kinshasa, diba? Eventually, si Sami nag-distract, tapos hinabol siya ni Ali. Pagkapasok, Kinshasa, tapos panalo si Shinsuke. So, ang laking bilang rin pala nung yung entrance ni Shinsuke. Kasi ilang entrance lang naman yung sobrang laki ng bilang sa WWE eh. Siyempre, New Day, Becky, yung mga nasasabayan mo talaga. Isa dun yung kay Shinsuke. Although, mas maganda pa rin yung face music niya na walang kanta tapos sumasabay ka lang sa music. Pero yun nga,
nga, by design naman yun eh. Pero yun, okay pa rin. Medyo weird lang na nagmukha talagang si Shinsuke yung face dito. Si Ali parang hindi sa walang pakialam yung tao sa kanya, pero parang walang gustong manalo siya or something. Nakakatawa naman yung ilaw-ilaw ni Ali nung simula. So, after the match, I guess ginanahan na si Sammy dahil doon sa panalo, tapos dahil involved siya doon sa match ni Shinsuke. Nag-open challenge siya to anyone in the back. Sumagot doon sa open challenge niya Roman Reigns. Hindi book na lalaban si Roman? Ano bang nangyari? Book siya nung una kalaban niya Drew McIntyre. Actually, gusto kong makita si Drew sa... Hindi, pero kasi Raw si Drew so parang kung confused pala kayo sa mga nangyayari, basically nung binook to, ang daming nangyari between nung binook nila tong show at pinost yung unang card saka ngayon. Ang daming lumipat ng Raw SmackDown. Malapit na yung sa Fox na separate na roster. Yun. Kaya sobrang gumulo talaga yung mga, in the sense na nagpalit-palit yung mga card. Nasa Singapore at the same time yung Raw. Kasi nabi nila F1? Friday naman. Sobrang sulit palang mag-Singapore, no? Nakapanood ka ng Ross, nakapanood ka ng F1 in one weekend. Sana Singapore na lang pala tayo. So, si Roman Reigns lumabas. Si Sammy noong una, ayaw niya makipag-wrestling. Parang joke lang daw. Tapos alis na dapat siya. Pinipigilan siya ni Roman. Tapos eventually... Until inupakan siya. kilos na siya ni Roman. Tapos, glorified squash match. Lumaban ng konti si Sammy, pero most no offense kay Roman. Hindi siya squash talaga. Jobber match. Kasi alam mo naman natalo si Sammy. Ginawang jobber si Sammy. Jobber na naman talaga si Sammy ngayon. Talaga? Yung record niya yata 2019, parang 225. So, parang high-end na jobber siya. Nakalaban naman si Sammy and nakatulong din si Shinsuke ng konti. Pero si Shinsuke. Tapos eventually, Superman Punch, Spear, and Roman pick up the win. Yung Spear hindi ganun ka awesome tingnan in person no? Sa mataas kasi pala. Kasi pero ang galing kasi yung mga Spear minsan may makita ka Spear na mukhang masakit Yung kanya actually naalagaan niya talaga yung tinatamaan Ang problema yun nga, hindi siya as impactful tingnan. At least sa naging angle namin, no? Galing ni Kendrick no? Si Kendrick, the big dog, galing. Spear si Sami ang medyo weird is na parang kasi after nung nagka-remission siya, 'di ba medyo tini-cheer na siya. Pero parang nasa point na siya na binubu siya sa States. Dito, in the first place, face nga naman siya. Pero ito, walang nagbusa kanya wala akong narinig ni isang taong nagbusa kanya. I guess yun nga, bigger star naman pa rin si Roman Reigns kay Sami Zayn. Pero, so, during intermission, pinakita lang yung mga tweets and everything. May game yung Guess Who? Yung... Who's that wrestler? Parang Who's that Pokemon? Yung wrestler. Yun. Yung pinakamadali explanation doon na tuwang-tuwa naman si Matt. Sigaw siya ng sigaw, Undertaker! Obvious naman, may hat After the break, in-announced earlier the night na street fight na yung Bayley versus Charlotte. Bayley defending her women's championship against Charlotte Flair. Ganda rin pala yung entrance si Bayley sa Charlotte. May laki rin ang dating. Saka si Charlotte, full-on babyface na, no? Or at least dito. Parang ang nangyari kasi dahil house show, parang lahat sila medyo face. Kahit face man o heel, parang lahat sila ini-engage yung crowd. May pagka-face silang lahat. Yung entrance ni Bayley, meron ding Bayley bodies. Pero hindi yung usual na makulay. Parang American na mga tipo na hanap lang nila. Kasi parang yung para sa restaurant, yung isa merong nakalagay na open Hindi naman siya nag-take away from the fact na merong Bayley bodies. Yung pagka-mix nung team song ni Bayley. Ang ganda live. Sa network, hindi nagkakama-cross na ganun yung talas ng mix Pero sa live, yung pagkatalas ng mix niya, parang puno yung buong arena ng music. Compared sa iba, nagmumukhang ang lakas ng sound or hindi malakas hindi masakit sa tenga Basta nagmumukhang puno yung arena ng music. Mas gusto ko rin yung heel Bayley. Parang hindi siya obvious na heel siya sa totoo lang. Hindi siya heel towards the crowd. Heel siya towards other wrestlers. Sa crowd. Hindi kasi pinipigilan niya yung gusto ng crowd Hindi kasi ayaw niya lang maging hardcore. In essence, yun pa rin. Kasi street fight, diba? So, humihingi yung crowd ng tables, chairs, ganun, etc. Tuwing may... sa table lang ata pala, no? Nung nilalabas na yung table, tinitis na yung crowd. Kasi nga, heel siya. Binabalik niya sa ilalim ng ring para hindi matuwa yung crowd. So, heel siya na hindi siya galit sa crowd. Heel siya na parang ganun lang, na sa kakaibang heel. Pero heel pa rin. Nagabulan sa crowd, eventually bumalik sa ring, tapos nag-introduce si Charlotte ng mga chair. Yung malabo lang, binigyan niya ng chair si Bayley. Pero, okay. Naglabas din ng kendo stick, eventually table. Actually, yung heel dito yung table Basically, hindi nabasag yung table.
Nag-swanton bomb si Charlotte from the top rope to Bayley on the table. Hindi nabali. Tapos set up ulit. Tapos power bomb. No, obviously improvise na lang. Pero yun, hindi pa rin nabali. Nangyari, after nung Swanton, nagwa one more time yung mga tao. Gagawin ata talaga dapat ni Charlotte. Pero nakita niyang yung paa nga nung table, bali na. So, tagilid na. Hindi na pwede higa si Bayley doon. Pwede pa rin, pero alanganin. Tapos nag-sign nga siya ng one more time daw. Pero pinowerbomb niya na lang. Tapos parang gumanon lang konti yung table. Kasi nga, I guess, tingin namin local yung prop. Locally made yung prop. Tapos mali yung gauge ng bakal na ginamit or something. Basta, sobrang tigas niya. Kasi yung kahoy nagpa-flap eh. So malambot naman yung kahoy. Yung bakal yung problema. Pero kawawa si Bayley. Kita mo sa video, tumama ulo niya doon sa table eh. After nangyari yun, yung mukha ni Charlotte, nakikita mong natatawa siya eh, na pinipigilan niya na lang. Kasi parang natatawa siya na sorry Bayley. Pero ito yung table eh. After the match na actually nangyari yun. Yung finish na match, merong setup si Bayley steel chair dun sa corner. Nakapag belly to belly si Bayley, tapos kaya nag-kick out kick pa. out. Tapos nung habang nagalit siya sa referee, natural selection, kick out ulit. Kinounter ni Bayley yung Irish whip sa table, tapos binaligtad ni Bayley. So, si Charlotte yung nahampas sa face first dun sa steel chair. steel chair na nasa corner. So Doon yung pin. Tapos nagalit si Charlotte. Nagalit. Tapos actually maganda yung win dito kasi continuation siya nung nanalo siya sa Clash of Champions na pinatama niya lang yung ulo sa turnbuckle. Next match, The Revival defending their SmackDown Tag Team Championships against the New Day of Big E and Xavier Woods. Match of the night. Match of the night. Match of the night. Na again, kung technical lang, Shinsuke tayo. Pero yung overall experience, eto. Dahil sa New Day. Well, I guess depende kung gaano ka big fan ni Daniel Bryan. So, pwedeng maging Daniel Bryan kung hardcore Bryan fan ka. Pero ako, hindi. So, kulit ni Big E. Yun. Sobrang benta ng New Day dahil kay Big E. Well, Woods din. Partida pa yan. Wala na hindi na nila kasama si Kofi sa entrance. Dalawa lang sila. Kasi si Kofi yung next match eh. Marami sa match ito, puro posing, puro hug, pero nakakatawa siya. Yung kasi ni Big E yung, di ba yung, bago lang ba yung nagiging hindi PG si Big E? Parang ngayon lang yun, Parang hindi. Mas extreme si Big E ngayon, Saka I guess yung ibang pinagagagawa ni Big E, sa TV, hindi mo nakikita kasi, di ba magpo-focus minsan sa kalaban, sa opponents nila. Pero dun sa live, makikita mo si Big E, may ginagawa pa rin kahit, kumbaga hindi tumitigil si Big E na may ginagawa siyang kalokohan kung ano-ano. Nung habang entrance ng Revival, nasa rope si Big E, parang nag-bounce. Ginagawa niyang sex swing yung rope. Tapos speaking of The Revival, kudos, heel work. No, nag-old school heel sila As in talagang heel talaga. Meron daw bata na umiyak tapos umalis eventually. Sinabihan nilang ampon or something. Basta parang inaway nila yung bata. Hindi, kasi parang kasama niya yung mom niya. That's your mom? You're adopted! Tapos no after di medyo sad na yung bata. Tapos bigyan na dapat ang shirt. Pero binato pa ba? Tapos kita mo umiyak na yung bata. Well, medyo mean yun. Ayun, heel nga sila Yun din ang gawain actually nila dati. Di ba si Bret Hart, ang ginagawa niya dati, bibigyan niya ng shades yung bata. Yung mga heel dati, ang gagawin nila, may mga bata na magpapa-autograph, tapos pupunitin nila. Pero yun, plant yun. Mga anak nila usually yun Pero, wala silang plant na bata, so ginawa nila sa totoong bata. Loko. Tama naman kasi ang heel sila, pero kawawa naman yung bata. Scarred for life na yung bata ngayon. Pero kung kunyari ako yun, maalala ko yung buong buhay ko. Yun nga, scarred na ako siya. Well, actually, malungkot siya for the first ilang... Kasi, syempre, pag uwi nun, i-explain na yun ng nanay niya sa kanila na hindi, ano na yun. Show lang Work lang yun, show lang yan, is scripted yun. Tapos parang, syempre, bata pa siya, hindi niya pa maintindihan. Hindi, sinasabi niyo lang yun, parang hindi ako umiyak Pero eventually, pag na-realize niya na acting nga lang yun, magiging proud na siya. Anong bata ako, pinaiyak ako Ganda memory nun. Yung match mismo, again, benta nga yung New Day. Pero disappointing na walang pancake. Oo. Pero yung match itself, other than yung mga antics nila, solid match yun talaga siya. Yung naging story, para Clash of Champions. Parang tinuloy yung Clash. Wina-work on yung tuhod ni Woods. Nung simula, medyo gumagaling, parang magaling, hindi magaling, may konti na lang na injury yung tuhod ni Woods Pero yun nga, dahil winwork on yun, eventually, naging sobrang injured na yung tuhod niya. Matagal yung inuupakan lang si Woods Magaling yung revival dyan. Kung magatag na biglang i-intercept nila. Eventually, nakapag-hot tag si Big E yung nag-take on ng dalawa. May spot na yung si Big E matutumba. Tapos... Tapos may video ata ako nun So kung may video, ayan. Pero nakakatawa yung dulo, biglang gumana
nag-splits pa siya eh. Si Big E ginawa lahat ng pwede niyang gawin, basically. Saka nakakatawa rin live yung, ano ba yun, trombone ba yun? Ano man tawag doon? Si Francesca. Hindi ko alam eh, basta si Francesca na lang. Baka kasi hindi nila alam na si Francesca yun. Yung end ng match, at some point, tinanggal ni Dawson yung turnbuckle pad dun sa isang corner. Pinatama si Woods dun, tapos roll up, and meron pang tights eh. So, dirty win siya. After the match, nakabawi naman ng hit yung New Day kasi na-hit nila midnight. Up, down, down na pala. Hindi mo in-expect na ganun kagaling si Big E actually. Sa kanya ako na-impress. Kasi iba alam mo nang magaling eh. Si Big E mukhang kenkoy lang pag pinapanood mo sa TV. Pero pag pinanood mo na live, hindi mo ma-obvious na ganun pala yung skills niya. So, moving on to our main event. Kofi Kingston defending his WWE Championship against the new Daniel Bryan. Bakit? Wala, ayoko lang talaga. Bryan. Ayun, pero yung... Hindi naman dahil hindi siya magaling. In fact, isa siya sa pinakamagagaling na wrestler sa WWE. Ayoko lang talaga sa kanya. Ayun, so... Para sa akin, siya lagi yung heel kahit anong mangyari. Si Daniel Bryan, technically, the new pa rin siya. Tapos yung gimmick niya pa rin yung Earth. Pinatay lahat ng ilaw nung laban nila. So parang Earth Hour. Parang naging Earth Hour except yung sa ring. Yung floodlights nila or spotlight. Yung floodlights nila nung ring. Ganun pa rin siya, pero naging face na siya eh. Cheer na siya, tapos yung ilang beses sila na gano'n, na handshake. Oo, nag-handshake city sila kasi nga face sila parehas. Given na talagang magaling pareho sila eh. Si Daniel Bryan, impressive talaga. Lahat ng pwede gawin ginawa ni Bryan dito eh. Well, except yung mga hindi niya na ginagawa, like yung flying headbutt. Maraming chat na Daniel, Bryan, Kofi, Kings. Mali ka, di ba dapat? Let's go, Kofi. Let's go, Kofi nga yun dapat eh. At one point, mayroong nag-try mag-start ng CM Punk chant. Tapos binu siya ng most of the crowd. So, at least, di ba? At least meron pa rin sa respeto. I guess, difference lang din kung nanood ka ng PWR o kaya MWF. Yung crowd doon, marami sa kanila regulars eh. I guess, respectful sila dun sa wrestlers. Back to the match. Given na deserving siya maging main event, WrestleMania rematch nga to eh. Maraming ginawang submissions si Bryan, tapos eventually na-hit yung running knee. Nagulat nga ako nung tumama yung running knee. Tapos ginagawa niya rin ulit yung mga yes kicks. Tapos yung finish, sinubukan niya gawin yung sa turnbuckle, yung magtuhod siya tapos takbo. Nung third na balik, sinabihan siya ni Kofi, Trouble in Paradise, tapos 1, 2, 3, Kofi retains the WWE Championship. Kaya pala naging technically sinasabi namin match of the night yung New Day yung match of the night namin kasi nga experience-wise yun talaga. Pero kung technical aspect, Nakamura. Pero ang nilamang kasi ng Nakamura pati dito, although alam mong walang magta-title change dito, well, except 24/7, yun, medyo expected namin na meron eh. Pero yung mga main titles, although alam mong walang magta-title change, yung Intercontinental, parang napapaisip ka na mag-change eh, di ba? Sobrang, yung mga count, yung 3 count, gano'n na lang eh. Parang, ang gagaling nung iba, hindi lang yung wrestlers eh, pati yung mga referee. Parang magagaling naman yung mga referee ng PWR, pero ang layo eh. Iba lang na may experience mo live. Ilang beses pang tinis talaga dun sa IC na parang matatalo si Nakamura eh, di ba? Dito medyo wala lang. Yun lang, yung isang isang spot lang. So, after the match, congratulate ni Bryan si Kofi. So, again, pinapakitang either tweener or face na siya. Celebration si Kofi afterwards. Medyo disappointing hindi lumabas si Woods si Big E. Pero anyway. Actually, hindi ko na-get yun. Parang, hindi ba, I guess pagod na rin sila. Or I guess yun lang yung... Or nag-shoot si Woods sa likod ng up, down, down. Hindi, I don't think so. Kasi Recta Airport daw sila after nito apparently eh. De, pero ganun kasi si Woods eh. During mga pay-per-view, nag-shoot siya ng mga Kasi dun... Hindi, pero malaking bagay ngayong Recta Airport sila after ng show. Kasi pagod na sila. Tipong nag-bihis na sila dun sa likod. Nakabihis na sila. Ayun. So, overall, sobrang enjoy nung show. As in, given na, nakapanood kaming live ng mga ibang promotion na ringside pa. Pero ito, kahit malayo kami, iba pa rin talaga yung WWE. Nag-expect kami na house show siya, na parang enough na yung makita mo sila. Hindi ka nag-expect ng magandang show. Kaya siya nakakagulat kasi magandang show pa rin siya. Magandang show siya. Anong mas gusto mo? Ito yung mga nakaraang episode ng Raw at SmackDown. Parang mas may tanggalin mo si Fiend. Parang mas may bilang pa to eh. Well, kasi marami kasing promos sa normal na episode ng Raw sa SmackDown eh. Hindi ako. Nag-a-add para sa akin yung promo. Gusto ko ng mga promo eh. Pero, maganda lang rin talaga yung pagkabook nito. Regardless of kung house show siya o hindi. Given na iba talaga level ng WWE, ganda talaga. Ako, lahat ng pwedeng salihan at siya, sinasalihan ko eh. Ang
nakakalungkot lang naman talaga dito, yung mga ako gusto makita si McIntyre kung gaano kalaki in person, yung mga ganun. Sino pa? Yung mga nawala na SmackDown. Well, si Orton, wala. Ayun, malaking bagay yung wala si Orton. Hindi na nag-house show ata si Orton. Kung SmackDown or Raw, di ba? Ano bang pipiliin? Sa Raw, given nandun si Becky. Kung ang New Day nasa Raw, Matic Raw ako. Malaking bagay yung Fiend sa Becky eh. Ibang level yung entrance ni Becky eh. Pero yun nga, sa akin, kung nilipat mo yung New Day sa Raw ako. Pero dahil nandito yung New Day, parang ganun lang. Malaki yung weight ng New Day eh. Well, sulit na rin yung Nakamura, Daniel Bryan. Saka dahil nga ganun kalaki yung weight ng New Day para sa akin. Kasi nakakaaliw talaga silang panoorin. Kung i-grade mo siya as a WWE show, hindi ganun kataas. Kung i-compare mo sa mga WrestleMania, pay-per-view. Hindi, compare mo na lang sa Raw. Huwag naman pay-per-view. Actually, kahit i-compare mo sa pay-per-view, papasa siya eh. Kung i-grade mo siya as a house show. Pwede nga siya mga tipong A or A- eh. As a house show. Wala akong moment na, except yung botch sa table. Hindi, okay lang rin yung botch na yun kasi na-improvise naman nila eh. Yun naman yung point eh. Pag kahit na botch, kung na-improvise mo. Yung low point lang nga yung Carmella eh. Pero enjoy din naman yung match na yun. So, kung nag-dance break sila, ang magpapainit to kung ginawa nila lahat eh. Dance break. Ano pa yung nawala? Sino pa nawala? Si Elias, kahit pa paano may bilang yung nag-promo yan eh. Anyway, A-? A- kung as a house show ah. Pero as a WWE program, kukumpara mo sa Raw, SmackDown. Siyempre, kukumpara mo sa mga typical na episode ng Raw, SmackDown, may mga episode yung na lumalabas si Undertaker eh. So, ibang usapan yun. Depende. Oo, B to B+, I guess. Sige. Pero point is, kung umulit sila, manood kayo kasi sulit talaga. kahit sa dulo, kahit sa taas lang rin. Pero kami actually gusto namin mag-ringside eventually. Kahit kung once lang. Naisip lang namin na hindi yun sa card na to. Saka hindi rin sa walang libreng steel chair. So that was Balibagan's review of WWE Live Manila 2019. Wala lang, WWE na tayo. Don't forget to like, share, subscribe. Kung hindi kayo nanonood ng PWR and MWF, panoorin nyo muna yung ibang videos ng Balibagan. Panoorin nyo yung videos nila online, tapos balik kayo dito sa channel namin. Magandang starting point, hanapin nyo Jake De Leon. Ayun yun. Tapos, Pinoy Wrestling. Teka lang, di pa ako tapos. Like, share, subscribe ka na eh. Comment, and hit the bell icon, and we'll see you in the next video. Okay.